Hi, welcome back to my channel. I'm actually here in Hong Kong. So, this is my first time sa Hong Kong. And this is my first day. Hi, welcome back to my channel. I'm actually here in Hong Kong. Babalik ako sa Pilipinas on the 24th of December, arriving 7 p.m. sa Clark. So, sana makahabol ako sa Noche Buena. And today, my first itinerary would be, I will be going to Avenue of the Stars. Maglalakad lang ako. So, para sa akin, masarap talaga mag-travel mag-isa. Kasi, nagagamit ko yung utak ko. Somehow, hanapin ko mag-isa yung Avenue of the Stars. Hi mga ma'am, nandito na ako ngayon sa Rojas Boulevard. Charot, nasa Avenue of the Stars na. Mapapansin yung linaw ng dagat sa likod ko. Sinong naglinis nito? Charot, ang daming tao. Ang dami rin mga Pilipino. At wala pa rin ako nahanap na nail cutter. Tapos ang lamig-lamig, yung labi ko nagda-dry. Ang lamig-lamig, yung labi ko nagda-dry. So wala talaga ako mahanap ng nail cutter.
Wala kayong paki kung binibidyo ko sarili ko. Mag-isa lang ako. Hindi mo kilala ate. Don't look at me that way. Wala kayong paki kung pabebe ako. You don't know, it's the liar's my fate. Yun, tapos na ako mag-inartin sa Avenue of the Stars. Babalik na ako sa hotel. Tapos ito try ko rin yung milk tea nila kung gano'n kasarap dito. Kung mas masarap pa yung milk tea nila o ako. Charot. Ang daming gwapa. Actually, hindi ako sure kung alam ko pa yung babalikan ko. Pero may internet naman tayo. Hindi tayo maliligaw mga beshi. Ang hirap pumaura dito. Baka makulong ako. Kayo mga bakla, kung wala kayong pera, pwede naman kayong mag-Sheraton. Guys, dito rin. Pwede na ako mag-check-in dito. Sa Sogo. Hi, I'm here in Hongkong. So, ang unang hinahanap ko ay nail cutter. Ang dumi-dumi ng kuko ko. Wala akong mahanap na nail cutter. Nail cutter pa rin ang nahanap ko. Maraming tao. Hindi na ako nahingiya masyado. Wala lang kasing guwapo. Charot. Anyway. Pagod na ako. Wala pa rin ako makita ng nail cutter. Wala 7-Eleven.